singing, and today I will be doing my spoken poetry. Ako ang bunso. Hindi ako palaging tahimik. Marunong din akong tumawa, sumagot, maging maingay, pero pilit. Sa bahay, may mga boses na kaya kong sabayan, at may mga mukha na pinipili kong daanan na lang. Hindi ito bastos, hindi ito sungit, ito'y pagod. Maingay ako sa kapatid na marunong makinig. Makulit ako sa magulang na hindi agad umuhusga. Pero sa mga salitang laging may bigat, pinipili kong manahimik. Galit ako, aaminin ko, oo. Hindi sa pamilya, kundi sa mga gabi, ako ang bunso, pero ako ang umibili. Sa mga kaibigan, buo ang tawa ko. Walang salita, ikaw na lang, bunso ka naman eh. Doon, hindi ako maliit. Kaya kung minsan, mas ramdam ninyo ang layo ko, huwag niyo sanang itanong kung bakit. Ang bunso, natutong pumili kung kanino siya magiging maingay at kanino siya magiging pader. Ako ang bunso, hindi tahimik, hindi rin laging galit, pagod lamang sa maling mga tenga. At alam mo, nakakapagod din palang palaging naging kaya mo na yan, malaki ka naman eh. Kasi walang nagtatanong kung kailan ako kayang ibigin ang lahat. Bunso ako, pero hindi ibig sabihin wala akong limitasyon. May mga araw na gusto ko rin sumigaw, pero natutunan kong ang sigaw ko ay nagiging gulo, kaya tinatago ko lang. Kapag maingay ako, akala nila masaya ako. Kapag tahimik ako, akala nila okay lang ako. Walang tamang version ng bunso. Palaging mali, palaging sobra, at palaging kulang. Kaya pumipili ako kung kailan ako magsasalita, kung kanino ako magiging totoo. Hindi dahil duwag ako, kundi dahil pagod na akong magpaliwanag ng sarili sa mga taong hindi naman nakikinig. At kung mas pinipili ko ang mga kaibigan ko, hindi dahil mas mahal ko sila, kundi dahil sa kanila, hindi ko kailangan maging bunso para maging sapat. Sa pamilya, ako ang huling nagsabi ng sakit, huling umamin ng pagod, huling humingi ng yakap, dahil natutunan kong ang bunso dapat marunong mag-isa. Pero balang araw, kapag pinapagod na ang puso ko, kakabuhat ng katahimikan, baka marinig ninyo ako, hindi sa sigaw, kundi sa layo. At sana, kapag dumating ang araw na yun, huwag niyo akong tawagin walang utang na loob. Tawagin niyo lang akong bunso, na matagal na rin napapagod.